Super haba ng pila. 2 p.m. kasi nag-start, nag-open to. Good morning! Last day. Last day na. Bibili kami ng breakfast dyan sa baba. Bili kami ng breakfast, tapos balik dito, magpe-prepare, check out, tapos pupunta kami. Pero iiwan namin yung aming luggages sa room ni na Johnny Bell kasi bukas pa sila. Kami naman, mamayang gabi na kami uuwi ng Bicol by Isarog bus. Kaya iwan namin pag-check out mamaya ang gamit namin kina Johnny Bell. Pupunta kami sa Star City. Tapos ito si B-Boy mag-board sa loob lang ng hotel. Andito na kami sa highway. Ewan ko ano highway ito. Basta doon ang MOA. Pupuntahan namin ang Bat First Coffee. Masarap daw doon. Kami na ang customer. Yes, they do. Hindi mo kinuha ng video ito. Binigay doon yung tira. Ayun. That was very generous of me. Yan, super. Dami ng... Ano na to? Super haba ng pila. 2 p.m. kasi nag-start, nag-open to.
Talawahan ako, kadakol akong ko yan. Kamot. Iyo. Ilis! This is gonna be fun. Right time. Ay, hindi ito bawal kang mag-fast. Andito kami sa Bonchon. Ano yan? Miss mo na si Daddy. Hello, good evening. Good afternoon, ano ba? Good afternoon. Dumating kami pala kaninang umaga ng mga 7 o'clock galing Manila. Tapos sina Johnny Bell, nag-car sila. Gamit nila yung car ni Grace. Kami nag-bus. Ngayon naisipan namin na kahit pa paano ma-surprise namin siya ng konti. Doon nang mag-graduate siya sa Australia, nawala kami. Kasi nakaka-proud kasi ang na-achieve ni Johnny Bell. Oo. Ang laki nga lang ng naipagawa ng anak ko ng tarp. Ayan, para pag dating nila, ma-surprise naman siya kahit papano. Ayan ang baby love ko, ang unang baby love ko na nagbigay ng
pagka-proud sa family namin. Ayan. Ito ang pinakabunso ng aming pamilya. Ayan, si Baby Ethan. Hello, Baby Love. Ito ang isa pang Baby Love namin na nadadagdag. Oh. Tapos nag-order na lang kami sa The Park kasi wala ako sa mood magluto. Kasi kulang pang turog sa biyahe. Kulang pang tulog. So get ready for the surprise. Ready for the surprise, Mom? No. No, don't play that one. How's the trip? Uy, tulungan mo si Da, kanil luggage. Ay, what? Chicha! Wow! Nasa picture ka. Dakulaon pa si pagpag-ipon ni video, man. Iligyan mo dyan ako pa. Nakay ka. Wow. Ano banner? Pilipino. Ito ba Nice! Nice! Ay, ilihan mo ito si Elisa, binuksan niya.